Kasto iti sitwasyon, di Pigatang Bridge City Alcala, Cagayan, kalpasan na narpuog kapit panagdalyasan di heavy trucks di Malim Kalman. Digiti overloaded trucks na may tutudo rason na narpuog tirangtay. 18 tons lang ang kapasidad ti 45-year-old rangtay, ken amang na nagdagsen digiti nagdalyasa na truck, kang runan digiti dua trailer truck. Pito, digiti nirekord na nasugatan kapo iti insidente. Ang road, sir? Ulog. Talabog. Lakas. Parang dumaan na aeroplano. Yung mabigat na. Mabuti tumulong Gataran sa Baybayog. Para yung mga malalaking truck, hindi nadadaan dito. Sa tulong ng mga pulis, saka yung provincial, saka yung mga local government LGU. Imbunang Balaka, di DPWH si panang surot ka diti alternatibo a rota. Dago sumita tinurong ni Cagayan Governor Edgar Aglipay ti lugar ni Rabi, ken nakita riptong nagiti masik ng ahensya. Kailangan imbestigahin yung pangyayari bakit nagsabay-sabay ang apat na malalaking truck na wala man lang pagkundamang yung mga gumagamit na hindi magbigayan kaya bumigay yung bridge. Iuswat met ti DPWH siya ng investigasyon ken manamnamang agipila na ti reklamo kontra kaniti driver ken agtagikwa kaniti heavy trucks. Asahan po ninyo, nandyan po ang DPWH para gampanan po kung ano po yung naisaad po o naitala po para sa amin na gagawin po namin ngayong araw na magsimula po ngayong araw na ito. Kagabi pa ho tayo nandoon sa site, so ginawa na po ang parte ng DPWH. Asahan nyo, Gov, na ang napag-usapan po ay gagawin namin as soon as possible. Maibigay po namin lahat po ng detalye, lahat po ng kailangan po ng provincial government and other agencies, the LGUs po, Gov. Andito po kami to submit everything as soon as possible. Kalikagom di LGU Alcala, ti panakarami territorial bridge tapnon saan nga madayo ti biyahe, ken kalikagom na masukatan ti rangtay, adakdakkel ti kaya makumudara kapasidad. On the part of LGU Alcala, makakaasa po kayo, Governor, that we will really man things on the ground. We would just like to ask for support, of course, doon po sa ating mga rerouting, lalo na dahil ang nadaanan ng ating mga vehicles ay barangay roads. Inbilin ti gobernador, hindi pa naka-inspect na iti amin na rangtay iti probinsya, tapnon may pasigurado, ti kinatalget ti gitoy. Karabihan ng tulay sa Cagayan na ngayon ay malapit na sa kanilang deadline na 50 years na gamitin. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.